Kasama yung brief ko. Boy, paano ka mahawak ng brief? Isa, dalawa, tatlo, apat. Sige, ako nang bahala. Ano, ikaw bala? Ha? Ako na maglalaba. Ay, ayaw niya mo. Ayaw niya maglaba sa kanyang damit. Ako naglalaba. Lalo na wala nang magulang na babae sa inyo. Kaya ngayon, lalagyan natin ng 80 pesos yung yung dryer niya para makita natin kung talagang reaction niya. Ako na muna. Yan, ilalagay ko muna dito. At ngayon tatawagan natin si Gigi kasi si Gigi wala si Gigi dyan. Tatawagin muna natin. Kasi tamad na lang yung bata. Okay. Jing! Tingnan dito, Jing! Jing! Tingnan dito. Ayan, kanina pa ako naglalaba, oh. Marami na ako sinampay sa mga damit mo. Kailan maglaban ng damit ko? Ha? Kailan maglaban ng damit ko? Huwag mong lalaba. Ate, ganitong gawin natin. Dahil nasa dryer naman na, at yung dryer natin, wala nang takip. Talangga yan, luma na yan. Isampay mo na lang yun kasi ako na nag-dryer. Ako pa naglaba. Winas ko pa. Ayun. Isampay mo na lang dyan, oh. Kung saan. Ayun, umuulan, lakas ng ulan. Ayun, nabasa pa yating natin. Ayun na. Alam mo na yan dyan. Sampay mo muna dito. Bira. Lagi-lagi ako na lang. Na-dryer na yan, hindi mo pa isasampay. Ano pang gagawin natin dyan? Hindi na matutuyo yan. Ha? Tatamarin ka dyan? Sampay. Naman. Na? Anong wala? Hindi, sige, sampay. Naku, napakabagal. Sobrang bagal. Sobrang bagal naman itong batang yun eh. Sige na, oras na oh. Tayo niya, no? Yung wala na. Meron pa, may sasampayan pa tayo. Wala na tayong sasampayan. Doon. Ha? Ano? Brief? Kasama yung brief ko. Boy, paano ka mahawak ng brief? Ha? Pati yung brief ko pala nasama doon. Siyempre ako naglaba. Di siyempre, nandun yung brief ko. Alalang ako maglalaba, yung brief ko hindi ba nasama? Nawag pa. May tinatalon mo kasi. Mahirap pagsampay sa brief ko na yan. Ba't ganyan pagsampay niyan? Ha? Bira, bahala na yan. Mamaya na natin ayusin. Ano na? Ha? Ano na ang sitwasyon? Tayo na magsampay, di ko abot. Diyan naman oh, diyan na yung sampay oh. Pag digitin mo na lang ng ganyan. Ganyan rin yan. Pag isisay mo. Yan. Meron mga hanger, pwede ka gumamit ng hanger. Uy! Ha? Di ko alam. Anong di mo alam? Di ko alam. Daw lang hanger. Ano pa ng YouTube channel niya oh. Geng. Ito ay geng. Geng. Isa, dalawa, tatlo, apat. Sige, ako nang bahala. Ano, ikaw bala? Ha? Ako na maglalaba. Saan mo nilalagay? Hindi mo. Ako na maglalaba. Ay, maglalagay na sa'yo. Ako na maglalagay nito. Ayos. Ayos na. Oo, dahil may finger yan. Pinasin mo pag-umukong. Pamira, yung brief ko, di ba ayos yung brief ko? Ay, hindi na. Kayo na. Ha? At tinatalunan mo. Ha? Good. Okay na. Okay na yung buto-buto. Magkano ba yan? 80 pesos. May mga bata. Pagka nagkakaroon talaga ng papadulas. No? Kaysa bagay, kaysa naman, kung may papadulas talaga, sumisipag eh. Naalala kita. Salamat. Sa talaga may pira.